Ayan mga paps, nandito na tayo. Pasensya na, naputol kanina. Nandito na tayo ngayon sa may toll gate dito sa Skyway. Ayan. Alright, mega love shoutout sa mga tailor dito at sa mga masisipag nating guard. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ayaw basahin. Ayan, binasa 3,629 ang laman pa ng ating RFID. Ay umalis yung aming tagabigay ng pera, kaya kailangan mayroon tayong pang-load pag nawala na. Andito po tayo ngayon sa may tapat ng Terminal 3 and 4 sa kuwan pa rin sa Pasay. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Dito na papunta na po tayo ng Makati City, kung saan doon tayo naka-park. Ayan, tuloy natin doon sa kaibigan nating driver kanina o rider. Shoutout sa iyo kaibigan, sana sa susunod mag-iingat ka. Hindi po tayo nagagalit, kaya lang pag na-disgrasya ka kasi kadamay mo kami mga kasamahan nating riders. Kaya ingat-ingat ka kaibigan sa pagmamaneho. Kung hindi kaya ng motor, wag nang ipilit kasi baka mamaya madisgrasya ka. Kawawa naman yung pamilya mo. Kailangan makarating tayo ng safe sa ating pamilya. Ayan, alright. Ako nga po, boss, pag ganitong ang dinadrive ko 4 wheels, hindi ako masyado nakikipagbardagulan sa kalsada. Kasi mahirap na kailangan pa natin makauwi sa ating pamilya. Kailangan nakapiling natin yung ating pamilya pagdating ng oras. Kaya wag masyadong bardagol or wag masyadong sigas sa kalsada. Ayan, alright. Okay lang yan. Sa susunod mag-iingat ka na lang, Paps. Kasi delikado ang buhay natin. Nag-iisa lang yan. Saka maraming gumagamit ng kalsada, baka madamay pa sa ating pagkikipagbardagulan sa kalsada. Ayan. Alright, nandito na tayo sa may South Super Highway. Part ng South Super Highway, papunta tayo ng Makati northbound. Ayan. Yung nasa kanan po natin, papunta ng Alabang yan, papunta ng Muntinlupa, Las Piñas, Parañaque. Ito po ay papunta tayo ng Makati City, kung saan nandun yung ating opisina. Ayan. Tayo naman mega love shoutout po sa dalawang pulis doon na nakabantay sa ilalim ng tulay. Shoutout sa inyo. Parang may darating na VIP. Ayan, mayroon pang pulis sa ibabaw. Shoutout po sa mga kapulisan natin, sa mga magigiting na pulis. Ayan, maraming salamat sa pagprotekta sa ating bansa. Okay. Ayan, sorry po doon sa nasa likod natin, hindi po tayo nakapag-signal. Alright, pasensya na po, tao lang. Ayan, dito na tayo sa gitna na dadaan kasi para hindi tayo nakakaabala doon sa mga kaibigan nating drivers. Ayan, dito na po tayo malapit sa Makati City. Ayan, part ng Taguig yung nasa kaliwa at saka part ng Pasay yung nasa kaliwa pala part ng Pasay, yung nasa kanan ay part ng Taguig at Makati. Alright, shoutout sa mga kapulisan natin at mag-iingat po kayo mga boss, mga sir. Ingat po, God bless po sa inyo at maraming salamat sa pagbabantay sa aming mga civilian. Ayan, at sa mga kamag-anak natin sa uniform, shoutout, ingat kayo, ingat in uniform. Ayan, ang sabi dito sa speed limit ay 80. Ayan, pero 60 lang tayo. Wag na tayo makipaghapulan sa kanila. Alright. Ayan, nasa part na tayo ng Makati City.
City, pero dito pa rin tayo sa Skyway. Doon tayo dadaan sa kabila. Ay, sorry po, sorry doon sa nasa likod, nakasignal pa rin pala ako. Tao lang po nagkakamali, pero madalas magkamali. Ayan, sabi ko na nga ba, madalas kang magkamali. Shoutout po, may shoutout po sa ating mga kaibigan OFW, sa ating mga kaibigan sa Hong Kong, Kuwait, Taiwan, Italy, Saudi Arabia. Mag-ingat-ingat po tayo dyan, at sa Finland, Ireland, at sa lahat po ng bansa kung saan may Pilipino nagtatrabaho bilang isang OFW. Ayan, yung guhit po na yan na dilaw, hindi tayo pwede overtake yan or kumanan, kasi may pinagbabawal po pag ganyan ang guhit, ma-prohibited po yan. Ibig sabihin bawal na bawal kang pumasok diyan. Maliban na lang kung emergency, kagaya ng ambulansya. Shoutout ambulance driver at saka mga pasyente niyan, ingat po kayo. Ayan, Don Bosco exit po yan sa Makati City. Ayan, alright. Sa susunod na exit na po tayo. Ayan, dito po tayo ngayon sa may Makati City. Ayan, i-exit na po tayo dyan sa next exit sa Amorsolo. Alright. Ayan, medyo bilis-bilisan natin ng konti para makarating tayo agad para makakain na ng tanghalian. Time check is 11:27 ng umaga. Tama-tama to pagdating natin, kain na. Ayan, nandito na tayo sa may Amorsolo. Ayan, alright. Ayan, nakikita nyo yung mga naglalakihang building dito sa Makati City. Ayan, ang business capital ng Pilipinas. Alright, diretso na po tayo ng ayan, Gamboa. Keep right to Gamboa. Ayan, wala namang keep left na pag doon ka sa kabila dumaan, mahulog ka sa tulay. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ingat po tayo sa mga kasamahan natin drivers, sa mga oragong drivers. Ingat po tayo sa mga kaibigan na po natin na vloggers. Sana po suportahan nyo ang aking mga video or ang aking channel para naman lumago-lago ng konti at makasahod naman tayo sa December. Kahit sa December po tayo makasahod, okay lang. Ang mahalaga may sinahod. Shout out Lalamog rider. Ayan, didiretso po tayo doon sa pangalawang street. Ayan, nagdilaw. Stop muna po tayo, mga Oragon. Ayan, mga Oragon, dito po tayo ngayon sa may Rufino Street sa Makati. Ayan, didiretso po tayo dahil one way yan, hindi ka pwedeng kumanan dyan. Doon tayo kakanan sa unahan sa may susunod na stoplight. Ayan, alright. Ayan, may galap shoutout sa Amber Rider. Shoutout. Ingat kaibigan. Nakakagutom naman kasi masarap yung pagkain sa inyo. Ayan, alright. Hindi po yan advertised, hindi po yan sponsor. Sinashoutout po lang po natin yung riders ng Ambers. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Andito po tayo sa anong street ba to? Okay, hindi natin alam kung anong street to, pasensya na, tao lang, hindi tayo taga rito. Ayan, nandito tayo sa may NIDA sa Makati City. Ayan, opisina ng NIDA, National Economic and Development Authority. Ayan, medical, Adventos Medical po, dito po tayo, alright. At kakanan po tayo dyan sa unahan ng kaunti kasi para malapit-lapit. Ayan, go na, go. Kakanan na po tayo dito sa may, hindi pa pala nakagawa ang pakanan dito sa may Makati Medical Center po. Ayan, go. Ito naman kasi si manong driver na to, hindi malaman kung saan pupunta. Ayun pala, kakanan siya.
kumuha ng license yun. Hindi ko alam. Sana doon din ako kumuha. Para gano'n din ang sistema ko. Ayan, alright. Nandito na tayo sa may Makati. Makati Medical Center. Ayan, alright. Nasa kaliwa po yung Makati Med. Ayan, danda lang tayo kasi dyan sa may susunod na stoplight ay makakaliwa na naman ulit tayo. Kasi one way na po yung diretsong yan, hindi tayo po pwede ron. Huli tayo dyan. Ayan, alright. Huli tayo ron pag doon tayo dumaan. Alright, kakaliwa po tayo dito sa Salcedo Street, Makati City. Go, go, go! Ayan. Kaliwa tayo kasi yung diretsong yun, hindi po pwedeng kumanan doon. Dumiretso kasi one way po yun. Kaya pag sinabing one way, wag kang didiretso kasi huli ka dyan. Ayan. Andito na po tayo sa kanto ng Ayala. Salcedo, Ayala. Ayan. Corner po ito ng Ayala at saka Salcedo Street. Salcedo Village, Makati City. Ayan, go, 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 go! Ayan, si Manong bikers, ingat-ingat sa pagmamike. Dapat doon ka dumadaan sa yung dapat daanan. Ayan, next stoplight, kaliwa ulit. Tapos nasa Hilpuyat na po tayo. Ala, sana umabot tayo ng green. Ayan, umabot nga. Salamat stoplight. Thank you stoplight Jeronimo. Ayan, Jeronimo Street. After, kakanan na naman tayo. Paliko-liko, talagang ganyan. Ayan po, nandito po tayo sa Makati. Kaya karamihan dito ay one way, mag-iingat po tayo. Ayan, shoutout sa mamang driver. Ayan, tumigil. Ayan, dito na po tayo mga paps sa mga oragan sa Hilpuyat, Buendia. Ayan, shoutout sa Togo. Hataw, sige, hataw. Where you want to go? Hataw to go. Ayan. Shoutout po sa mga drivers. Ayan. Dito tayo. Ayaw ko na sumunod sa iyo, Togo. Wherever you go, Togo. Ayan. Stoplight na naman sa Tordesillas. Go, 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 go. Tordesillas stoplight. Sandali lang. Dahil nagugutom na si Oragon. Ayan ang buhay driver. Oho! Ayan, nagugutom na si Oragon. Kaya sandali lang Tordesillas stoplight. Mayroon pa tayong dadaan ng isa pang stoplight dahil kakaliwa tayo doon papunta ng Jupiter. Ayan. Pagdating sa stoplight, papatayin na natin yung ating camera. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa mga riders, sa mga bikers at sa lahat ng drivers. Mega love shoutout sa inyo, buhay drivers. Talagang ganyan. Ayan, sana umabot tayo doon sa oh no, my goodness, hindi umabot. Okay mga kaibigan, mga paps, nandito na po tayo sa may in Garcia stoplight. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog at ang ating video. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo sa lahat ng ating pupuntahan, lalong-lalo na po yung mga drivers, mga riders po at mga bikers. Pagbigyan mo muna si pedestrian, may dumatawid. Okay, bye-bye. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Bye-bye.